So, good morning mga sano. Dito tayo ngayon sa car wash ng Marigondon. Kasi maganda yung service nila dito. Saka pala bago pa sa channel ko, huwag niyong kalimutang mag-subscribe mga sano. So, tingnan natin yung ginagawa nila. So, ayan, talagang nilinisan niya mano-mano yung rim pati yung ilalim para malinis naman kahit papano. So maganda dito, magandang service nila. Medyo malayo to sa amin, pero dito ako nagpahugas. Ayan, so yan, ang linis na mga sano. Ayan, pati yung rim, pati yung ilalim ng rim. Ayan mga sano, puti. So pati yung ilalim talaga, mano-mano nilang nilinis. So magandang service dito. Tsaka mas nagtatrabaho sila, masayahin lang sila. So ayan, tingnan yung rim. Yan, talagang pinalikot nila. So sa mga taga Lapu-Lapu, bandang Cordoba, pwede na dito, punta kayo dito. Kasi napakaganda maglinis ng mga sano natin dito. Ayan, ayan. So hindi ko na lang pina-vacuum kasi may vacuum ko sa bahay. So ayan. So napakalinis. Magaling sila dito mga sano. So ayan. So ngayon nagpupunas na sila para mag-dry. So ano lang siya, along the road lang siya, Ayan, Pacific Grand Villa Gate yan. Saka ito yung tabing school, Nisi Academy. So ayan. So limbawa sa mga hindi taga Lapu-Lapu, pupunta dito, limbawa magstay kayo sa resort, so kailangan yung hugasan yung sasakyan nyo kasi tabing dagat yung resort. So kaya ko pinahugas to kasi 2 nights to, na 2 araw to nagpark din sa tabi ng dagat. So kaya ko pinahugasan. So magaling magtrabaho dito mga sano. Recommended ko to. Basta bandang Marigondon, basta bandang sa mga malapit na mga beach resort dito. Saka sa Cordoba side na rin. Ayan. So this is 5 minutes away from J Park and 5 minutes away from Solea Cordoba, Solea Hotel. So ayan. Pinalinisan ko kasi sobrang hangin kahapon. So tabi ng dagat, siyempre doon. Ayan, siyempre tabing dagat, so maalat yung dala ng hangin. So ayan. Ayan mga sano, kintab na. So tingnan mo yung ilalim, kitang kita yung puti, ang linis. Ayan. So ayan mga sano. So again po mga sano, ayan yung resulta ng linis nila. So napakalinis pati yung ilalim. So ayan. So thank you very much mga sano. So ayun mga sano, galing tayo na car wash. So napakaganda ng resulta nila. Importante kasi sa mga maglilinis, yung mga batang hindi tamad, yung masaya pag ginagawa nila yung trabaho nila. At saka na pakisuyuan din na kalikutin yung ilalim, pero hindi naman under chassis yung pinagagawa natin, pinapagawa. Body wash lang, pero talagang kinalikot nila pati yung rim, tsaka yung ilalim ng pati yung sa ilalim ng yung mudguard doon banda, sa may gulong. So pag tumakbo naman yung sasakyan, madudumihan din yan dahil sa mga talsik, pero at least na bago, hindi na lumang mga dumi. So maganda, kaso nga lang medyo distansya to sa amin. Talaga
talagang nakataon lang na dumaan ako dito, pero pag may malaki akong time, may time akong puntahan sila, so maganda doon, maganda yung service. So sa mga bandang Lapu-Lapu o taga Lapu-Lapu, bandang Marigondon o convenient sa inyo, puntahan nyo yung car wash doon, yung tapat ng Pacific Grand Villa, tabi ng Nisi Academy, yung school. Masaya mga bata doon, masayang magtrabaho, parang hindi stressful yung mga itsura nila. So yun ang kagandahan, saka naling pakisuyuan. So nasa sa atin na lang yan, magbibigay tayo ng tip, syempre normal naman yun. So kano lang yung sahod ng mga yan, so bigyan natin ng konting tip para mas lalong pangulam din, so lalong ganahan magtrabaho. Kasi kadalasan sa mga car wash, yung mga ano na yan, mga suki. So ayun, so may video ako na resulta ng ano nila, gawa nila. So sa mga nanonood ng video ko, ng mga vlog ko, marami pa po akong video, panoorin nyo. At saka subscribe nyo na rin, kasi kakaumpisa pa lang natin. So sana maraming subscriber. So thank you mga sano, mag subscribe kayo. Maraming salamat.